ko magganito eh. Welcome back to our YouTube channel! Pak, parak, pak, pak! Ganun! Oh, alam nyo na! So, what we're going to do right now ay mag-unbox tayo ng... Can I have it, please? Ayan! Dumating na ang ating in-order sa Lazada. Add to cart na! Itong ice smashing machine. So, alam nyo naman mga ka-josa, sobrang init these days, no? The summer is really coming. So, yan. We thought of buying this kasi si Mama, magtatayo siya ng business niya sa kanilang lugar. And, syempre, kailangan natin ito para sa mapanghalo-halo, ganyan, at chuchu, ganun. Para natin ito buksan, syempre, yan. This is not sponsored, yan. Ganyan muna natin siya, no? Okay, let's do this! Ayan na mga ka-josa! So, it's time for us to reveal the box. Reveal the box! Ayan. So, paano ba to? So, maganda siya, no, mga ka-josa, kasi talagang safe na safe siya. May, ano tawag dito? Ano tawag dito sa plastic? Bubble wrap. Bubble wrap. Yan. Ilalagay ko sa description box below yung link kung saan ko to nabili. Murang-mura lang ito mga ka-josa. This is like 800. Noong March 3, nung 3/3 sale, ayun. Doon ko siya inado to cart 2. Sada ba ka naman? Napakainit talaga. Oh my gosh! So, para sa mga bago pa lang sa aking channel, guys, don't forget to subscribe. Alam niyo na dyan. Ang sakit ng kamay ko. Ayan na! Bukas na ang ating ice smashing machine. Okay naman yung box niya, parang nabuksan na, pero tignan natin. Ano ba? Matibay ba to? Ayan na mga ka-josa. Oh, may styrofoam pa. So, talagang safe na safe ang inyong item. Maganda ang pagkakapack ni Sir. Ayan. Ito na. Ay! Mabigat siya. Wait lang. Hindi ko lang alam kung kakayanin na mga kamay ko. Oh, we have this. Ito yung pang taya. Ano ba yung taya? Nakaabang sa ilalim. Yan. Ayan na mga ka-josa! Yay! Pwede na tayong maghalo-halo. Ka muna. Nakang kwenta, sabi nga ni Boy Tapang. Yan, this is 220 guys. Ang weight niya ay 6 kilograms. And ang birthday niya ay ano, charot. Ayan, gagano mo lang siya. Chop! Basta lagay mo yung ice. Ito yung siya, mga ka-josa. Yan. Yan. O, diba? Tapos, so, ang gawin natin ngayon, hugasan muna natin to. Diba? So, mga ka-josa, dapat lang siguro itong part na to, yung dito, linisan nyo siya ng, ng cloth. Clean cloth. Kasi, para siyang may mga matatalas na, dito, matalas siya. So, careful na lang, no? Pag nilinisan,
Tapos, pag huwag nyo din, syempre huwag nyo ilagay yung kamay nyo dyan, diba? Tsaka huwag nyo, pag nilinisan nyo, ganun, make sure na naka-gloves kayo or ano, kasi yun nga, matalas-talas siya. Mamaya madali na naman yung kamay ko, oh my gosh. So yun, linisan muna natin mga ka-josa, okay? So ayan mga ka-josa, nalinisan na natin ng pangmalakasang ice crusher. So nahugasan ko na din to and sasaksak na natin. Okay. Mag-ground me, oh my gosh. Ayan, ay, naka-on na siya. Wait lang. Ganito natin siya. Yan guys, binaliktad ko kasi para makita nyo na gumagana. Oh, ayan na. So, on ground. Hey! Ganun pala siya! Basta pag inalagyan naman, umiikot na yung ano sa loob. So, ayan mga ka-josa, dito na yung ating ice. So, syempre, dapat pag nilagay natin yung ice, huwag naman yung isang bloke kasi sisirain nyo naman siya. Dapat make sure na tipak-tipak ng konti. So, itong mga to, yung mga maliliit na ice cubes, kailangan lalagay natin. So, yan. Mga maliliit lang. Natatakot ako! First time ko magganito eh. Sa mga first time magganito din, comment down below. Yan. Para malalaman ko naman kung sino din yung mga first time na. Pwede na siguro yan. Kita. Pinipili ko kasi yung maliliit eh. Yan. Try na muna natin. Let's do this. Ay! May tumulo ng water. So, on na natin siya. Yan, mga ka-josa. Pinatatakot ako. So, on na natin siya. Yan, mga ka-josa. Ganun pala siya, mga ka-josa. Paano ba to? Isasara muna natin. Tsaka mo ngayon. Ganyan pala ganito, mga ka-josa. So, dapat naka-close na. Dapat pala pag nilagay niyo yung mga yellow, dapat naka-close. So, ngayon alam na natin. Markot ako. Ulit. Okay, patayin muna mga ka-josa. Tapos, yan. Tsaka nyo i-on. Ganun. Ayan, meron na tayong crushed ice. O, diba? So guys, kung gusto nyo magkaroon ng ganito, bili na kayo sa Lazada. Nandito sa baba ang link kung saan kayo makakabili ng ganito. Murang-mura lang. I bought this for 800 nung 3-3. So I guess, nagpa-flash sale din naman sila on a daily basis. Let's see. Basta makikita nyo sa baba ang link kung saan nyo mabibili. So, itry natin siya dito sa ating juice. Yan. Kinamay ko na, no? Carry lang yan. Ako lang naman ang inom dyan, eh. Ang perfect! Ang perfect niya, guys. Promise. Hindi kayo magsisisi pag bumili kayo nito. Yan. Tapos, meron akong tinipla ditong pink lemonade. Na-excite ako. Ang tayo parang pang restaurant. Yung mga may pangsago, tsaka ano, yung sa Maxes. Parang ganun siya, oh. Tignan niyo mga ka-josa. Yung itsurahin niya, parang ito yun.
yun guys, sana nag-enjoy kayo sa ating unboxing nitong ice crusher na ito na mabibili nyo sa Lazada. Murang-mura lang mga ka-josa. Perfect na perfect sa summer or kahit sa anong klaseng occasion na meron kayong isa-celebrate or just for an ordinary day lang. So, thank you so much mga ka-josa. At kung hindi ka pa nakasubscribe, don't forget to hit the like button and subscribe as well. And hit mo na rin yung notification bell. At dun sa mga nakasubscribe na, hit nyo yung notification bell para update kayo sa aking vlog everyday. Everyday! So, yun na mga ka-josa. So, thank you so much. At yung mga nagpupukpuk sa labas ay nakikisabay din sa akin. So, bye-bye! Perfect! Sarap! Try nyo na mga ka-josa. Pak-tarak-pak-pak test.